Hi and welcome sa channel ko. Today ay tuturuan ko kayo kung paano i-private or i-public ang subscription ng YouTube channel ninyo. Usually, pag gumagawa kayo ng YouTube channel, naka-private ang subscription sa privacy setting ng YouTube channel. Tapos, ibig sabihin, kapag nag-subscribe kayo ng ibang channel, ay hindi nila makikita kung sino kayo na nakasubscribe sa kanila. Pero, counted yun sa subscribers ng channel nila. At madalas, nagpa-public tayo ng subscription kapag sumasali tayo sa mga pag-giveaway ng ibang YouTube channel. Kasi dito, mabe-verify nila kung talagang nakasubscribe ka. At kung hindi ka naka-public sa subscription mo at ikaw yung napili nila doon para sa mananalo ng giveaway, ay sayang yung entry mo kasi nakasubscribe ka privately. Pag verify nila, hindi nila makita yung name ng YouTube channel mo. Pero kahit mag-comment ka doon sa comment section, kunyari ang kanilang pag-giveaway, magpapa-comment something sa video, makikita nila yung pangalan mo, pero pagdating sa subscription, sa subscribers, wala ka doon. So, sayang yung iyong chance doon sa giveaway. Okay, so kunin nyo na yung mga cellphone, smartphone, at ituturo ko sa inyo kung ano yung gagawin ninyo para baguhin yung settings. Okay, step 1, click nyo yung YouTube icon. Okay, next, step 2, makikita nyo doon sa top right corner sa taas na kanang bahagi ng inyong phone, yung logo ng inyong channel. Kung walang picture yung inyong channel, may makikita kayong letter dyan, yung initial nung pangalan ninyo. For example, letter A, B, C, ayun na makikita ninyo. Bilog yun siya. Click lang natin. Next, click nyo yung your channel. Okay. Doon sa pangalan ninyo, pangalan ng channel ninyo, sa tapat nun, merong gear icon. Click natin. Okay, so makikita ninyo sa baba, privacy. Keep all subscription private. Naka-on siya. So, yan yung ibig sabihin, naka-on yung inyong subscription, private yung inyong subscription, so hindi kayo makikita. So, click lang natin siya para mag-public. Then, home. So, ganun lang po kadali. Then, anytime, pwede nyo siyang baguhin para pag sasali kayo sa giveaway. Ngayon, after naman nung time period nung pag-giveaway, sabihin natin after 1 week na announce na nila yung winner. So, pwede mo namang ibalik na sa pagka-private yung subscription mo. So, anytime, pwede mo siyang i-public, pwede mo siyang i-private. So, nasa sayo na yon kung kailan mo yun gagawin. So, kung bago lang po kayo dito sa channel ko, so pakihit na lang po yung like. Then, comment lang po kayo kung may iba kayong tutorial na gustong malaman. Then, pakihit na rin po yung subscribe button at yung notification bell para ma-update kayo pag may bago akong video na i-upload. And maraming salamat po. See ya!